Masayang araw po mga kapanalig kung Katoliko. Ngayon, alam ba ninyo, kung mayroon kayong nararamdaman na sakit, simple lang, magpapatingin tayo sa ating mga doktor. Dahil sila po ang eksperto sa mga sakit na natural. Ngayon, kung ang doktor ay nagsabi na walang finding at nararamdaman nyo pa rin ang inyong sakit, go to our priest. Puntahan natin ang ating mga kaparian dahil sila po ay may kakayahan na magpagaling sa ating mga iniindang sakit na hindi na po natural. Remember, all priests are healer. Nasa sa kanilang mga kamay po. Ngayon, si Kristo, nung pinagaling niya ang 10 kitungin, sinabi niya, puntahan ninyo, magpatingin kayo sa mga pari. Doon mababasa natin sa sulat ni Apostol Lucas, chapter 17, verse 14. Tandaan natin, all priests are healer. God bless!